Nandito kami sa bridge, guys. Delicioso. Guys, kain ako ng spaghetti ng Italia. Ang sabihin ko, ano lasa? Masarap po hindi. Galing. Bell. Hello, bell. Hilaw to beach na church. And then, ayan, ikot tayo sa St. Mark's Square. O, diba? Parang kailan lang, guys, nandun lang tayo sa, paikot-ikot, diba? Sa mga square ng Spain. Pero ngayon, dito tayo sa Italy. Bebel, mira, bebel. Tadi, 1, 2, 3. Hi! Guys, pupunta kami ngayon sa San Marco. So, ayan guys, diba? Ang ganda dito sa Venice. So, maglakad-lakad ka. Dami mong mabubusog yung mata mo sa napakagandang mga... Ayan, ang gondola. Gondola ride, oh. Hi! Sasakay tayo dyan, eh. Ano sasakay tayo dyan? Sa gondola. Yes, guys. Ito yung sa dinadaanan. Dito sa side, sa right side. Ayun, parang mall siguro yung nandun. Ito naman is may mga chino-chino din silang mga Alam nyo guys, napansin ko dito yung mga building nila. Mga building nila parang luma, no? Ganda. Antigua. Old, siya. Old style. Ayan. So, maraming mga bar na nandito sa side. Ayan. Oh, I take it up to sleep because, like, you know, they're nice stuff. Oh, ayan. Ang daming mga hotel. So, we got this one here. Yan yung baka mamaya masira agad to. Calidad, bien o no? Calidad, bueno. Sí. Calidad, bueno. Italia. Sí, No hay otro. sì, quando vuoi. Sì, Nuevo. capo. Dai, buon nuevo. Otro. Questo è tutto nuovo, e fa stamattina tutto nuovo. Questo tutto nuovo, non è vecchio qua. Kami, alam mo yan o yung nuevo? Yung naka-display Nuevo. dyan? Naka-display o yung nuevo? Ayun o, yung isa. Ayan yung Burger King. Hindi natin din lang yung tablet, diba? Iwan natin. Oo. Why yung tablet? Tago ko. Ang presko dito, Kaya no? yung maskara ang dati. Kasi yun ang ng Venice, yun yung parang pinaka-trade nila. Meron silang maskara festival. Maskara. Nakalimutan ko ang dalhin yung maskara natin Meron silang eh. maskara festival dito. Oh, meron silang maskara festival. Yeah. Nakalimutan kong dalhin, nakakaasar. Daming mga dito guys, mga tindahan. Ayan o, parang talagang yung nila, maskara. Ayan, ang daming maskara dun. Ang dami mga. 12 euros. Magkano kaya? Tanong mo kung magkano yung bangka. Baka naloko tayo nun ah. Hindi naman siguro no. Tanong mo lang, tanong mo. Kapasan. Bakit? Para How are you? How are you daw? Tignan mo lang sila vlog. Tayo, hi! Hi! Nandito kami sa bridge, guys.
Tinubin mo. Okay na yan. Yung hanap niyo, mami? Yung hanap mo, mami? Bigyan kita habang namatay niya. May kita kami fish, guys. May kita kami fish dito sa barke, guys. Dito na kami sa Venice. Nandito na kami sa Venice. Ila, guys! Guys! May fish dito. Guys! Fish. Guys, mulog yan guys. Daddy! Malita namin. Anong picture sila, guys? Ano picture? Thank you. Thank you. Upo ka lang. Mira yung chikiting. Busy naman doon. Chikiting natin dyan. Paula. Gusto mo na dek? Kain ka na dek? Kain mo na mami. Yes pa. Bigyan mo na. Si. Pick ka bebel? Pulang tayo sa pingsan mo. Kaya mo na. Dam ka pizza lang dam? Kaya si Chiria? Ayun guys, nandito na kami ngayon sa may isang restaurant dito. Ayan, yung ambience. Very old version siya ng talaga. So, this is my pasta. Ayan. And ayun yung bravas. So, yan lang yung in-order namin. Alam nyo naman guys, tipid tips, diba? Basta lang matikman natin yung pasta and pizza ng Italia. So, ayan. Ano ba yung masarap? Ano ba yung masarap sa Italy? Fishing. Hindi. Delicioso. No. Basta may sarap. Mga ganun pa sila eh. Delicious. So, hindi. So, ayan guys. Kain muna kami guys. Papay. Yes, papay lang. Libre. French fries. Ito yung papa. Dito. Parang shell kayo. Ito. Brava. Ay mesa yun. Crap. Guys, kain ako ng spaghetti ng Italia. Ang sabi ko, ano lasa? Masarap o hindi? Galing ni Derek. Vlog ah. Ano mas masarap? Mas masarap yung dalawa. Pares lang. Ay, yung pizza. Pizza. Yung pizza masarap, di ba? Ano ito ko isa? Pizza.
Daming taon, daming turista guys. This is the Rialto Bridge. Ayan. Dito ba? Saan ba mas maganda? Let's see the bridge here. Okay. Ito yung Rialto Bridge. Ayan. Ayan. Wow. Here. Rialto Bridge. Hi guys. Oh, hi guys. Ito, Bella. Hi guys. Ah, baby, oh. Let's take a picture. Baby. Mami naman, mami. Ito ang Rialto Bridge. Ayan. Look at guys. Mainit siya pero okay lang. Carry guys lang. Mainit kasi guys. Kaya hindi, may nakapila kasi. Oo. Bell. Hello, Bello. Rialto Bridge, baby. Tara na! Fahrt auf Facebook-Selfie. Rialto Bridge. Nila, yung shopping center nila dito. Ayan. Bili ng mga candies, Captain Candy, and Pandora. So, yung mga shopping center nila ganito dito. San Marco. You can follow this this yellow sign Yeah. with Sign, the yeah. right. Yes. Okay, thank you. Ayan, St. Marco. Nandito tayo ngayon sa St. Mark Square, which is ano daw siya, World Heritage Site. Para siyang sa Madrid
kung ihahalin tulad natin siya sa Plaza Mayor. Kasi square talaga siya. And pasok siya sa World Heritage Site. So, mas bongga ito kaysa sa Plaza Mayor. Ayan. And then, behind me, nandun yung Basilica. Or yung parang pinaka-church yata niya. Ayan. Ayun guys. Papakita ko sa inyo. So, ayan guys. Sobrang init ngayon guys. Kasi time check, it's already 4:30 in the afternoon and sobrang init. Ayan yung St. Mark na church. And then, ayan. Ikot tayo sa St. Mark Square. O, diba? Parang kailan lang guys, nandun lang tayo sa paikot-ikot, diba? Sa mga square ng Spain. Pero ngayon dito na tayo sa Italy. Teka lang. Airplane ba hindi? No, that's a good thing. Palazzo Ducal. Ito yung Dutch Palace. Ito na ba yung Dutch Palace, no? Hoy, birthday ah. Happy birthday to you, Bel. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you, Pogi. Dito ka lang kinakantahan ka. Nagpipicture kasi. So, clap ka, de clap. Yay! Salamat sa pasurpresa mo sa akin ng takang bisita. Oo nga eh. Clap ka, de clap. Yay! Ngayon, happy birthday, Daddy. Ito na ba yung Dutch Palace? Ito naman yung mga bisita natin. Ito ba lahat yun?